Guys, kung may problema kayo tungkol sa Monetization Limited, fix natin. Punta tayo sa professional dashboard. Ayan. Tapos sa baba, scroll natin. Monetization, guys. Tapos dito sa ads on reels, tingnan natin yung policy issue ko, guys. Ito yun, Monetization Limited lang siya. So, hanapin natin itong video sa baba, content violations, ito yun. So, punta tayo sa profile tab natin, hanapin natin yung video na yun. So, dito sa reels ko, click natin. Tapos, check ko yung video na yun, guys. So, ito na yun, guys. Yan. So, i-delete natin siya para mawala yung violations ko. So, ito, delete natin yung tatlong dot. Tapos, delete. Yan, naka-delete na siya, guys. So, punta tayo ulit katapos nito, guys, na ma-delete. So, dito tayo sa professional dashboard natin. Tingnan natin yung monetization. Ayan, yung ads on reels. Ayan, guys, nawala na yung policy issues ko, guys. So, sana itong video is nakatulong sa inyo, guys. So,